What is up guys? Welcome to MooseTV. Para sa video na to, kita mo naman, nakalagay naman sa baba, review at unboxing na naman tayo. So yun, ang item na i-review natin is siyang tripod or yung branded niya is Gorilla Pod. So naisipan ko siyang bilhin kasi sa tingin ko, since nagbablog na ako, essential siya sa pag-vlog, no? Sa pag-video, sa pag-film. So yun, naisipan ko siya bilhin. Kaya tara, samahan niyo ako, bubuksan natin siya. Welcome to MooseTV. Ito ang channel na magpapatawa at magpapakulit sa inyong mga araw. Kaya tara na, sali na kayo dito. Let's go! Abot chike, ek. At yun, welcome back. Ito na, bubuksan natin siya. Apprentice, ibigay na dito. Ready ka ba, apprentice? Bago pala natin buksan to, i-like mo muna tong video at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga content na ilalabas natin. So yun, let's go! Yun! Nice! Wow na wow! Apprentice, halo! Yan! Ito siya guys! So, nagulat ako, no? Kasi hindi ko alam na may kasama pala siyang ang tawag dito, phone holder. Yon, may kasama siyang ganito at nakakatuwa. Ito siya guys. Ayan. Kitang-kita nyo naman. Parang kamay ni King Kong. Sintibay ng kamay ni King Kong to. Oh. Ayan siya guys, oh. Ito siya, paghawak ko. Large siya pala, large. Large pala siya. Nakalimutan ko sabihin, sa Shopee ko pala siya nabili. So, ito siya Shopee. So yun, tatry na natin siya gamitin. Let's go! Feel my heart, it's beating. My body's breathing, it's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing, it's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. So, yun, dyan nagtatapos sa video to. Sana nagustuhan nyo. Panibagong review at unboxing na naman ang thumbs up sa atin. So, muli, ito nga pala ang MooseTV. Hanggang sa muli, let's go! Yeah! I'm so caught in this, we're so lost deep in